Hello, sweetheart. Asa naman ka? Ibang duty pa ko. Dugay mo, guy. Asa naman ka, oy? Pagdali ko, no? Kaya ni mo, eh. Dali kayo mo duty pa ko. Oo, padong na ko. Nagsakay na ko kamalaman. O, sige, nakara ko din, ha? Asa mo sa gabi? Nako doon sa daan, may tricycle. Oh, pagdali ka, may duty ko. Oh, sige na. Oh, sige, pagdali. Kaya nakakakuha na kanina. Dumi ka ko. Ay, manong, manggabi dong. Para check. Nara paabot lay ko sa usawa doon. Lagi yan. Asam day. Ang samtoy ko andong nga batian ako sa mga istorya nga manok ko tuwa ba? Agor ito pag ayo mo basi kung say modus na po ninyo. Sige dong. Oh, ano to ano na? Klaro ito. Ito pulis sa dito ninyo. Chip. Oh, ano betul nakabit. Jir-jirob dong na. Sige natin formal sa dugo pa Ano bausan ki? kanang grabo mo ito. Taguan pa yung masin na ko Di tinuod man bud. Di mo nagatuhuan og na. Dibunyo kiglaw ma. Manago ta ninyo. Nya ato ka unang gananggon. Kana Sa hina. Okay, jir-jirob sila. Bata ka. Ano taguan? Ano taguan? Mana maghubo na sila maglakaw ng ulit. Sabi ki. Di ta. Muna siguro niya eh. Salamat po. Ginochet. Eh, Ginochet. Mabit mo rin mo pasahero. Oh, din ka bitaw mo siya. Ayaw saba sa mga sawa. Saan na siya, tiya, huwag na ako sa kabit eh. May mo ni Bunda. Hindi mo pare sa mga sawa. Ay, nagsaba sa mga sawa naman. Ito-ito rin yan. Oh, problema ko siya, pati na. Kasi pinaya lang siya, gaya po naman niabot eh. Iba mo duty pa ko. Kiba pa gini siya pagkalakaw kung bana. Na, kanina ako nang paabot si Modric. Iba mo duty pa ko. Ay ko na wabi ako kasuy imo kung gidas 5-star hotel. Kasabutan na ako ni Magida. Ligid-ligid pa ta dito katong na kaayo. Ay, nagdagdag istorya dra. Manglakaw na ta. Arta, Drake, pagbugi ba? Ngit-ngiti ba? Alam mo, hindi ko naman, hindi kami lisan ba? Sagbutan, napunta. Oy, Chip, ay. Oy, dong, manggabi po dong. Asa mga Chip? Dalag, di mari undong ka nang yugni-ug dong ba? Ay sa Chip. Murag kailang mo na ning gidang mo ba Chip? Kato ni star sa kira. Ay, ang git sa mas kagat. Di ang kagikan. Ubiin ang dako. Chip, di ka na sa godes libon-libon Chip. Nalibang yung laem rong tiyan. Taka ang kagkalibang. Nagdaan lang nas mga tao da. Maho ng tayo, higdaan lah. Ano Chip? Maghigda sa demo? Oh, di, man dong. Basta na niya maghigdaan ba? O, sige dong, ngadto na mi dong ha. Sige Chip. Agi, kamu layo na Chip. Boleh Chip, balik. Asa ka Chip? Adi arat itu tahan. Padong na diri. Aku mau nang gol. Lagi lagu tinggal man ko motor lah. Lagi terbuyung. Kailan pasap. Bakit tayo na ko? Ubo na eh. Hindi ta. Ako sinibot na akong jacket ha. Sunod, kanya akong sanina. Sunod ako karbonis. Di ako sinibot ng dress. Muna akong grahan sa mo, kanang sarap kiba. Ingat iglawas o diyan hati kiba. Ikora ko din. Muna di tika kayo pulihan, damo iglawas. Ano nito? Nito? Asa mong tao? Asa mong tao? Ito mga animal ay!